Hi guys, welcome back to my YouTube channel again, Russell Tips TV. So for today's video naman po is gagawa tayo ng intro natin para sa ating YouTube channel. So sa mga may iPhone po dyan, i-explore nyo po yan at hanapin nyo kung meron po kayong built-in na Keynote. Ito po yung Keynote. Yan po yung itsura niyan at saka yung iMovie. So, ayan po yung iMovie. Kasi pwede po natin yung gamitin para magkaroon po tayo ng magandang intro sa ating YouTube channel. So, gawa po tayo ng intro using Keynote at saka iMovie. So, first po, i-open nyo muna po yung Keynote. Keynote po kasi dati na po itong naka-store sa mga iPhone. So, gamitin po natin yung Keynote para magkaroon po tayo ng magandang intro sa ating YouTube channel. So, click nyo po yung Keynote. Yan. So, makikita nyo po may plus sign na icon doon. I-click nyo po yun. And then, hanap po tayo ng i-click nyo muna po yung 3 dots na yon. Tapos, be sure po na wide 16.9 kasi yan po yung 16 by 9. Yan po yung ginagamit sa YouTube size po. Tapos, done po natin. And then, kumuha po tayo ng itong white na to. Itong basic white. I-click nyo po siya. So, yan na po. Then, tanggalin po natin yung mga nakasulat doon, yung mga i-delete po natin. I-tap nyo lang po siya, tapos yan, pagka-tap nyo po siya, lalabas yung cut, copy, delete, comment, link, anime. So, doon po tayo sa delete, i-delete po natin yan. So, i-click nyo, then delete po. Delete, ayan, delete. So, meron na po tayong white background. And then, punta po kayo sa plus sign. Ay, wag muna po tayo pumunta sa plus sign. Punta muna po kayo dun sa brush. Dun sa upper part po, meron po dyang brush. Ito po yung icon na brush. Tapos, punta po tayo dun sa appearance. So, punta po tayo sa background. Mamili po tayo ng color na gusto nating maging color niya. I-gradient nyo po yung color. Tapos, medyo i-mix-mix nyo lang po siya. Yung angle niya kung saan nyo ilalagay yan, yung mga ganyan po. Sige. Yan, i-try na po natin. So, ang next naman po, di-close nyo na po siya. Ang next naman po is pumunta kayo dun sa icon ng plus sign. I-click nyo po yun. Tapos, hanap po kayo ng photo nyo na ilalagay nyo sa pang-intro nyo or kung gusto nyo na rin po naman ng video. So, ako gusto ko lang po is yung photo. So, kunyari, ang ilalagay ko po ay eto po. So, ayan po siya. And then, paliitin nyo lang po siya. And then, next naman po is pumunta po uli kayo dun sa plus sign. Plus sign, and then i-click nyo po yung square na may circle. I-tap nyo po yun. Tapos sa basic, tapos text. So, ayan po. Medyo maliit lang po. I-double click nyo po yun. So, kunyari, susulat ko is Russell. I-click nyo uli yung icon na brush. Ayan po. Increase nyo po muna yung size ng nyo. Gawin yung mga 156. Tapos, medyo ayusin nyo kasi maliit. So, Russell, tapos, punta uli kayo dun sa icon. Sa brush pala. Mag-mix tayo ng color dito. Ayan, back uli kayo, punta uli kayo, medyo lakihan nyo pa rin yung name nyo para mas maganda.
gawin yung mga 200 para kitang kita po yung Russell. Yung red lang po siya. Tapos sa brush uli, ibaguhin ko naman po yung font niya. Gawin ko snail round hand. Yung pala yung ano, yung font niya, snail round hand. Round hand, tanga-tanga lang. Oh, tapos baguhin ko lang po yung text color niya para sa start color, and then text again, then sulat ko uli yung tips ko naman. So mag double click naman po ako, then sa plus icon text, and then double click uli, medyo yan, isulat ko naman yung tips. Yan, tips. Punta uli ako sa brush. And then, sa caption ko, lakihan ko lang po yung title niya. And then, back. Tapos, yung color niya. Gawin ko naman. Yan. Tapos, i-adjust nyo lang po para maging ganito. Then, back uli kayo sa title. Tapos, hanap po uli kayo ng increase nyo lang po. Gawin nyo parang 150 itong ano, size ng font nyo. So, 137 na yan. Tsagain nyo lang po siya. Ganito kasi gumawa sa keynote eh. Then, pagka palitan nyo uli siya ng fonts. So, mag-try naman po tayo ng marker felt. So, meron na po akong ganyan. So, okay na yan. And then, tips naman po. Punta uli kayo sa plus sign, sa basic, tapos text, tapos eto po siya. Double click nyo po inside, and then, mag-type na po kayo ng TB. Sa caption, sa title, sa title na big title po siya. Tapos, i-adjust nyo lang po yung color nyo uli. Ayan. So, naka-highlight pa rin po siya. Punta po kayo sa brush. So, eto naman po yung TB. Tapos, punta uli kayo sa brush para baguhin po yung color niya. So, yung title niya is sa big uli. Then, back. Tapos, yung font. Gawin po natin ng marker felt. Click nyo uli si marker felt. Ayan. Sa color naman po, text color. Tapos sa end color. So, i-highlight ko lang masyado. And then, ganito yung size niya. So, gawin ko po 150. Kasi ang laki po nung ano. Close nyo, and then ayusin nyo lang po siya. Saan nyo lalagay dito? Yan po siya. Tapos, mag-add uli kayo. Punta uli kayo sa plus sign. And then, punta uli kayo dun sa may photo or video. Dun sa upper part, ha? Yun yung merong parang may bundok-bundok na may square. Yun. Click nyo po yun. Tapos, photo and video. Tapos, mga recent ano, photo ko, hanapin ko lang po yung icon ng YouTube. Ito, yan. Palitin ko lang po siya kasi masyado siyang malaki. Punta uli kayo sa plus sign. Tapos, punta uli kayo dun sa may square na may round na icon. Tapos, text. Tapos, i-move nyo yun dito, no? Move lang. Tapos, i-double click nyo. Tapos, isulat nyo, subscribe. Punta uli kayo dun sa brush. Tapos, sa caption niya, hindi ko nababaguhin yung color niyan kasi gusto ko po talaga ng black. Pati ang font niya. Lalakihan ko lang ng konti. Gawin ko mga 130. I-adjust ko lang po siya. Yan, i-adjust ko dito, subscribe.
punta ulit kayo dun sa sign, tapos dito uli sa photo or video, and then maghanap po ako ng ito, yung bell na PNG po ito. So yung mga PNG nyo, pwede nyo po yan makuha sa mga Google, yung mga walang background. So ayan po siya, paliitin lang po natin. Ayan, medyo paliitin natin yung ano na yan, bell na yan. Ayan, ayan, ayan. So ayan na po siya. So ang gawin na po natin, papagalawin na po natin yan. So i-click nyo po yung mga ginawa nyo. So ito po, i-start po natin yung picture, i-click nyo, i-tap nyo po yan, i-click nyo. Tapos lalabas po yung cut, copy, delete, comment, link, anime. So doon po tayo sa anime po natin. So ito, i-click nyo po yung picture na yon, tapos i-click nyo po yung anime. And then sa built-in po, meron na po akong ginawa, fireworks po yung ginawa ko. So okay na po yan, firework. Gawin ko po siyang blink, tapos done. Tapos razzle naman po, anime. Tapos meron na rin po ako nakaready, shimmer, done. Shimmer, anime, action ko is blink, done. Tapos sa tips naman po, anime, add built-in ko is shimmer, effect. Tapos appear and move, didissolve ko, done. Tapos add action, ibiblink ko uli siya, tapos done. Tapos sa TV naman po, shimmer, tapos appear mode, yung dissolve, tapos done. Sa may YouTube icon, add built-in ko is, ang gusto ko po siya ay move in, done. Tapos sa adaption ko is mag biblink po siya, done. Tapos sa subscribe ko naman po is add built-in ko, paid and move, done. Tapos sa add, magbiblink uli siya, done. Done ko siya. Tapos sa bell, tiny bell ko is anime uli, add built-in, tapos move in, done. Tapos sa add action is a jiggle na lang, done. So try po natin, i-done ko muna po, i-play natin lahat kung ano na nangyari. Play, tap nyo lang po, ayan po yung mangyayari. Ayan o, ganyan na po yung mangyayari sa kanya. Ayan, ayan, export nyo na po siya. Nakita nyo po yung round na may 3 dot, i-click nyo po siya, tapos export. Tapos punta po kayo sa movie, and then ayan, 1080, export nyo na po. Ayan, wait nyo lang po siya, tapos yan na po, save nyo sa video. Ayan na, nakasave na po siya. Ito na po yung finished product natin. Finished product talaga yung Razzle Tips TV na ginawa natin sa keynote. So medyo napahaba po yung tutorial natin. So next time ko na lang po ipapakita sa susunod kong video, ipapakita ko naman sa inyo kung paano naman siya i-apply sa iMovie. So guys, salamat sa panonood. Sana may natutunan po kayo sa paggamit ng keynote. Thank you.